Kadya, matindi, medyo hindi naman po na-backward sa atin ng pambuhay niya. We can get in touch with all our relatives. Communicate na sa speech ko sa hospital natin. Medyo ma-modernize rin, madali rin. Hindi kita kailangan mag-hire ka mga expensive ng mga radiologists. Mabasa ka natin nga CT scan. Ay, pwede na natin padara sa Iloilo, mga Amugaraw, kaya mga bata. At least mag-i-aspire sanda sa mga taga-Manila, sa ibang mga lugar na basket na nga broadband. So, diyan, gina-welcome ko dyan. Kami patihan ko dyan kang election pa lang yung promise na dyan ni Kong AA natin. So, another promise came into fruition. So, congratulate natin Kenyos for this. And I hope that our student will now take advantage of this. Siyempre, taga-TV si Senator Laurel kurang advantage ay taga-radyata na. So, sinumaan sa Iloilo yata siya eh. Kung lang ka na, Sen, na marami dito media ng mga taga-Iloilo, baka politika na kayo. Oh, okay, everybody. So, unahan ka na rin dun sa where she belongs. Dapat ito, ano na ito eh, dapat i-enjoy natin ito, pasalamatan natin. This is beyond politics, this is beyond ang pangbayan-bayan. This is the time when everybody should unite. This is the beauty when the leaders of the province, and I think this is the first time that we have unity here, we have political peace. So nakita ninyo ang mga results ng ating umuwi dyan gusto ni Senator Loren, hindi rin mo ginawa yung mga Okay, thank you, Go.